Samantala, muling nagpaalala po ang Manaoag Police Station sa striktong pagsunod sa curfew hours mula 10 p.m. hanggang 4 a.m. upang masugpo ang krimen, kasunod ng nalalapit na halalan. Ayon sa tanggapan, nakakatanggap umano ng reklamo ang kapulisan ukol sa pagsulpot ng ilang kahina-hinalang mga indibidwal na kabilang sa drug watchlist ng PNP sa ilang kabahayan na ikinababahala ng mga residente. Tututukan rin umano ang mga pagkakaantala ng mga aksidente sa daan, rambulan at karahasan na minsan ay kinasasangkutan umano ng mga kabataan. Iginiit naman ng mga kapulisan na hindi sila manghuhuli ng mga lumalabag ngunit ihahatid sa barangay council ang sinumang makikitang kahina-hinala at umiinom sa pampublikong lugar. Hinihikayat ng otoridad na maigting sitahin ang mga residente, partikular na ang mga kabataan na nasa impluwensya ng alak upang maiwasan ng anumang untoward incidents. IFM News. IFM News. IFM News.